welcome to my YouTube channel. Ang tutorial na i-share ko sa inyo for today is about how to put the end screen in our channel. Kasi isa yan guys ha, nakakatulong sa atin, sa mga viewers na mapadami ng ating subscribers. So please keep on watching on my tutorial. Right guys, nandito na tayo sa Google. Ngayon, pipindutin yung YouTube channel. Pipindutin yung aking, hanapin mo yung your channel. Ayan, so ito yon. Next, pupunta tayo sa customize channel. Pupunta tayo sa ating videos. So, mamimili ka lang dito guys. So, ito na yung una. Pipindutin ko siya. Alright. Same procedure yung ginawa natin sa end screen. Sa una kong video. Sa aking unang tutorial about end screen. So, next. Pipindutin natin yung end card. Ito yun guys, yung card na nasa baba. So ditong lapis na to, ayan, nakikita ninyo guys, ayan, yan yung end card. Ayan, okay. So sa end card na to, ayan, makikita niyo dito is ito yung end card. So siselect ka lang kung anong item, anong ilalagay mo, video, playlist, channel, link. But ang ilalagay natin uli is channel, video. Okay, pipindutin yung video. Okay, so try natin ito, yung aking pangalawang video. So nakikita ninyo guys, ito hihilain mo lang siya ng ganyan. Ayan, ayan. So, nakikita niyo guys, mayroong nakalagay na dito end screen. Kanina wala yun, di ba? So pwede kayong maglagay ng, kasi mahaba tong video na to, pwede kayong maglagay ng kahit 3 or 4 or isa kung gusto mo. Okay, so gagawin mo lang is ayan, isi-save mo siya. Ayan, pindutin ang save. Alright, pupunta tayo ulit sa card. Okay. So, kung gusto mong maglagay ulit, add card. Ito, pupunta ka lang dito. So, add card, tapos channel ulit, video. Ayan. So, magdagdag ka ulit. Gusto ko is ito. So, ito na yun guys. Ito to. Nakakulay green. Ayan. So, ihihilain lang natin siya ng ganyan. Kasi gusto ko pang dagdagan. Ito. Kailangan may pagitan guys. So save.
Next, babalik ka ulit. Babalik tayo sa end card. Video. So, maghahanap ako. Ito ulit. So, yan guys. Ayan. Ayan. Okay. Save ulit. So, okay na guys. Tatlo na yung nalagay natin na end card, no? Ayan. So, nakikita nyo. 1, 2, 3. Okay. So, ganito. I-save lang natin siya para mawala siya. Ngayon, babalik tayo dito sa ating video. Dito, ito. Yung araw na ito. Kikita niyo pa guys. Ayan. So, pipindutin natin. Teka. Ayan. Tapos, balik ulit. Ayan. So, pipindutin natin itong video kung lalabas yung end screen. I-play natin. If you're like me and you really want to be efficient when it comes to writing and editing your papers, I definitely recommend that Wait you lang guys, download kasi Grammarly, your own digital writing nagkaroon assistant. siya ng Upgrading to Grammarly Premium. ayan. Guys, siyempre gusto nyo tumikim ng kaibang ulam. So ito, at masustansya pa. So bukan ninyo ito. Itong ating ingredients. Malunggay, salt, laurel, cornstarch, 2 eggs, and 1/4 cup of water. Ang una natin gagawin is taray ng pino ang ating malunggay. Ano na ito guys? Nahugasan ko na. Para magkaiba yung ulam at crispy ito. Subukan natin ito guys. So ito ay ang masa mo. Hintayin natin dumating yung ating end screen kasi medyo sa malayo natin na ilagay. Ayan guys, yun na yung end card na inilagay natin. O, see? Successfully ang tutorial na ginawa ko ngayon. Alright. Guys, so as you can see, nakita ninyo yung end screen na ginawa natin. So successful tayo sa ating tutorial. So sana may natutunan kayo. Kung baguhan na kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and press the button below para magiging updated kayo sa next kong video. So ang susunod kong video na gagawin is paano maglagay ng thumbnail. Kasi yung thumbnail is number 1, the best way na makakaakit tayo ng ating mga subscribers guys. So, bye!